Hello po! Welcome to my channel! Ngayon po, magluluto po tayo ng chicken yakitori. Bago po yan, salamat po sa pagbisita sa aking channel. Ang ating mga ingredients ay chicken, breast chicken, sugar. This is ginger and garlic, soy sauce, pepper, mirin, at saka bamboo skewered. Ihalo po natin yung lahat ng ingredients dito sa chicken. Una is yung sugar, tapos ginger and garlic. Tapos yung soy sauce. At saka yung mirin. Mirin at saka pepper. Haluin po natin lahat. I-marinate natin to for 10 to 20 minutes tapos babalikan natin. Tinuhog ko na yung chicken, tsaka yung sauce is set aside natin para mamaya. So lutuin na natin. I-grill po natin siya. Nilagyan ko siya ng oil. Konti lang yung oil na nilagay ko sa grill pan natin. Pero kung wala po kayong grill pan, pwede po itong siyang i-barbecue. So, lulutuin natin hanggat maluto yung chicken. At the same time, yung sauce kanina, ibabrush natin siya sa chicken. So, lulutuin ko siya, tapos babalikan natin mamaya. Naluto na siya, hahanguin na natin. This is our chicken yakitori. I hope you like this recipe. Until my next video, bye!